Okay guys, mabuhay maligayang pagbabalik sa aking YouTube channel. Nakita niya naman habang ang mga showbiz couples ay magulong magulo lahat sila ngayon para after ng umamin ng Katniel na Katrin Bernardo and Daniel Padilla na break na sila, na naiwalay na sila. Eh, uh, marami nga ang pinagsususpensa. Pero of course, kakaklaro lang o na, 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 kumbaga, nasabi na ni Tita Annabel Rama naman ang sitwasyon nila Richard Gutierrez at um, Sarah Labati, ito medyo painful din. Hindi na medyo, talagang painful ito. Kasi kasal sila kinasal sila. At nakita naman kung paano nila nilaban ang pagmamahal nila ng pandemic. Kasi uh, remember, hindi na talaga matutuloy sana yung kasal na yon Dahil nga, kain dito ng pandemic, marami ng lockdown. Nag-lockdown bigla. Mga March, yung mga ganon, ba diba? So, ah um, pero tinuloy pa rin nila sa yung kasal nila. Hindi na nga lang sobrang bongga, hindi na yung sa simpan. But anyways, ayun nga, so marami pang dapat abangan doon. Of course, pinagdududahan pa rin yung kay um, Kim Chuen, and um, Sian Lim. So, ayun, of course, yung ka recently lang, nakausap namin si Miss Annette Gosson. At yun nga, parang Uh, break na rin sila Mavi Legaspi and Kailin Alcantara. So, abang-abang pa sa mga yan. Ang gulo-gulo ng mga showbiz couples ngayon, di ba? Hindi ko alam kung anong nangyayari. Bakit? ah uh, kung kailan itong bare months, tsaka parang ganun eh. Pero nakita nyo naman, pag ang, kap ang partner talaga ng isang artista ay non-showbiz, katulad nito ni si Emily, talagang medyo quiet ano may mag medyo quiet talaga tahimik siya at parang ang saya-saya lang so ayun maganda kasi pag ganun to. pag non-showbiz and showbiz pa yung showbiz siya yung sumasama sa mga event ng non-showbiz. Iba e kasi yon. Pag mga ganutong, ganung event kasi, usually wala namang mga reporter, wala namang mga kung ano man, di ba? Walang magi interview walang mga etc. etc. Unlike pag, halimbawa ito si Emil, Emil at si, si Emil din ang sumama sa lakan ni Joshua Garcia. Definitely, ang dami-dami ng press agad doon. Ang daming vloggers, ang daming chikadora. So, uh, kahit, anong, kahit anong iwas, tatanungin at tatanungin. So, masasalang na agad sila sa interview. At doon na magsisimula ang lahat. So, but anyways, ayun nga, unlike kung ano, si, katulad nito, si ano, di ba, si Joshua ang sumasama sa ganap ng kanyang girlfriend. So, uh, bongga, dahil wala namang mga, I'm sure, wala namang mga paparazzi doon. Actually, wala namang sa Pilipinas. Etos lang natawag yon But anyways, ayun na nga. So, by the way, Ayun, na, very quiet kung gaano kagulo ang iba. Ito man mapakasaya. At syempre, masaya. Good news din naman ito. Although, di ba, kakabad news lang kay Catherine Bernardo. Ito, good news naman dahil nag na sila ni Ann Curtis, di ba, sa pinakamaran. Most followed uh, na artista sa Instagram. So, parehas na silang may 20 million. Ang bilis ng asenso ni, ano, ha, ni Catherine. Kasi I remember... Uh, silang dalawa ni ano ni ni Liza Soberano talaga, yung susunod talaga kay Ann Curtis. Medyo, at the time, siguro nasa 16 na si, ma, medyo malayong agwat eh. Nasa 1M dati ang mga agwat. Nung nasa 16 million si Ann, si La Catherine at Liza ay nasa 14, tapos papuntang 15. Parang ganon, hindi, hindi katulad ngayon, biglang umar, umarangkada, nag, tie nga sila sa 20 million. Pero yan the first time nangyari na nag sila sa ganyan. Pero bonggang bongga pa rin, di ba? At least, siguro ang dami talagang na-curious nga nung sa mga nag-post na si... na ginamit ni Katrin ang Instagram para i-reveal uh, o para Uh, yung message na nahiwalay na nga sila. So, ayan, of course, si Ann uh, naman ay eh, dati ng mataas sa mga followers dahil Joss ang Joss talaga siya. At ngayon si Katrin, kasi di diba, dito naman kasi sa social media, kailangan marami kang paandar sa social media mo para mag-follow talaga sa Hindi pwede yung nasasawa din ng mga fans sa puro na lang ano, commercial ads mo or endorsement mo ang ipopost mo. But anyways, going back, so ganun siguro talaga kung mga good news, uh, good news at least dito hindi na hindi na nagkakat hindi no na medyo, uh, hindi parang medyo hindi pa nagpo-post si ano si Joshua Garcia ng mga picture nila ni Emeline but now Malakas na rin ang loob niya. But anyway, nung interview naman namin si so hindi naman niya dini Wala siyang mini no? At sinabi niya, masaya siya. Ayaw niya lang talaga pinag-uusapan because it's non-showbiz nga raw yung girlfriend. Which is, naintindihan din naman namin. At saka, anyway, sumagot na rin naman siya sa mga tanong nung time na yon. Kung baga, okay na rin yon. But anyway, congratulations kay Ann Curtis. Of course, naging number one. And kay... Catherine Bernard, doon na nakatay na nga niya Talagang umarangkada, bumanggang, bumangga Ang career ni, ano, ni Catherine, ano Pati sa social media, naku Ah, uh, nag number one na rin talaga siya So, ang mga, ano lang, no, um. Si Liza Soberano kasi has 17.9 million. Ito bongga to si Niana Guerrero with 14.7 million. Si Pia Wojtzbach na may 14.5. Si Andrea Brillantes na may 14 million. At si Catriona na may 13.8. Of course, si na Mayan at Hart halos magkakadugtong lang sila. No? Si Mayan ay may 12.8 at si Hart ay may 12.4 million. So, si Alex Gonzaga ay may 12.1 million. So, ganyan na ang labanan ngayon. Pero syempre, TikTok din naman ang labanan ngayon.